After niyang malaman, sabi niya, sorry po, tinanggap niya pa rin po ako despite sa nagawa kong pagtataksil pa rin. Meron po akong anak na hindi yung husband ko, yung daddy po. Nagkahiwalay kami, ng husband ko noon before. Parang nanibago siguro ako. Parang join ako ng dating app, ganun po. Tapos, doon ko nakilala yung tatay ng anak ko po. One time lang talaga nangyari yung nakilala ko sa dating app. Tapos, nagkabalikan kami ng husband ko noon. Nung nagkabalikan kami, doon ko nalaman na buntis pala ako. Tinanggap niya pa rin po ako. After niyang malaman, sabi niya, sorry po, tinanggap niya pa rin po ako despite sa nagawa kong pagtataksil pa rin. Actually, parang di niya alam. Bigla kong, parang nung na-feel ko parang buntis ako, ginost ko agad. Tapos hanggang until now, hindi niya alam? Hindi niya po alam. Siya yung nagsabi na, wag mo nang sabihin sa kanya na gano'n, na buntis niya ako. Siya daw yung yung ama, pinagbubuntis ko. Tapos nung 2023, bigla pong nag-chat yung totoong tatay. Nagparamdam po siya. Sabi lang ng husband ko, wag mong pansinin yan. Para hindi siya magka-idea. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, iyakan at kiligan, aba, i-like mo na ang video na ito. at mag-comment ka na rin, kabisyo. I-hit mo na rin ang notification bell. Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic.